Masantos yagod si kayo namin mga kaaro. Ito na naman tayo. Gagawa tayo ng magandang pulutan. Maganda at masarap. Isang roast duck gamit ang ating kalumbuaya. Alright, ito ang ating mga ingredients. Kakailanganin natin ng oregano. Minced na po yan, red oregano. Bay leaves, minced. Nadikdik na po yan na pino. Cayenne pepper. Paprika. Chili flakes. Pepper, yung durog po yan. Asin or salt. At ang main attraction natin, yung star natin ngayon, 3 kilogram duck o pato. 3 kilo po yan na kinuha natin kay paring Jipol. At syempre hindi mawawala ang ating signature ingredient, ang kalumbuaya. Wala kasi tayong lemongrass, pero para sa akin mas masarap itong dahon ng cactus na kalumbuaya na hiningi rin natin kay paring Joe. Ayan. So gagawin na lang natin. Ay, ko na palang nakalimutan. Kailangan din pala natin ng mantika. Ang at least 1 cup. Alright, let's go. Alright, simulan na natin ang paghahalo ng ingredients. Ito po yung mantika. Pwede rin palm oil, pwede rin vegetables, pero ang ginagamit ko is coconut oil. So, ihahalaw po natin to lahat ng ingredients dito sa mantika. Unahin muna natin ang paminta, asin, bay leaves, oregano, cayenne pepper, cayenne, paprika, chili flakes. Haluin po natin to. Ayan. Bakit po nilagyan ko ng mantika? Ang sagot po dyan, pag irarab po natin dito sa pato, ay didikit yung mga spices and ingredients niya. Tapos absorbin nung pato natin at i-overnight natin siya. So bukas pa natin to iluluto. Yan na po. Tatsak na lang natin tong kalumbuaya. Ayan. Itong kalumbuaya ilalagay natin to sa ilalim ng pato. Dito. Yan. Ilalagay natin dito sa loob. Pero ihalo muna natin sa ating marinade mix. Suka tayo ng konti dito. Pwede rin pala itong lagyan ng bawang. Mas maganda. Or lagyan na lang natin ng bawang. Konti lang. Pampadagdag bango nung ating marinade. Pang marinade. Skin and all. Yan. So, ilalagay na natin ito sa loob.
Siya nga pala mga karo, pwede nyo rin yung lagyan ng betchin. Ako nilagyan ko lang ng konti ng betchin yung asin. Yan. At natin kalimutan yung mga laman loob. Ito natin ng konti. Yan. Right. Naitan na naman natin sa labas. Yan. Didikit po ang ating mga spices sa pato kasi naglagay tayo ng mantika. Kaya manunuot yung sarap. Magiging base niya rin to pag iano natin sa oven. Siya magluluto sa balat, magpapa-crispy. Yan na po. Ayan na po yung tsura niya. Alright. So, ilalagay natin to sa isang plastic bag. At i-marinate natin siya overnight. So, bukas na natin to iluluto. Kasi pag iluluto to, I will take 4 hours para luto ang process ng pagluluto nitong roast duck natin sa oven. Alright. Hours later. Ay. Alright, ito na po. Lalagay natin sa oven. Ayan. Lalagay natin siya sa 225 degrees Celsius. Bango na. Naamoy ko hanggang dun sa kwarto. Check natin. Mag-iisang oras na siya sa oven natin. Wow. Ayan. Switch natin ilaw. Oh. Looking good. Ayan na. 2.5 hours later na. Check na natin. Sigurado, pwede na ito maya-maya. So, pwede na to. Wow. Pato. Tingnan natin. Okay. Ilang pula. Maririnig mo, crispy. Wala.
tayo sa labas. Biglang dumami ang langgam. Atan sa kang gawin. Ha? Ang nangyari. Barang stainless. May barang nga ando kay dyan. Kwanto Dito na. rin barang ko. Ay, Kumulo ko. Sinta rin ako. nata, ang tipabayos, ta para kila ba tanong tanan. Para karnila ba ka? Para pato. Pato tayo. Hmm. Tawag mo na ano. Kaya, Joan, marati tanaman ko Joan. Yung iwan namin ang Kani, tumagan mo. tagtugon ko ito na ba? Agi, ang tipan rate mo kasi, samay, kanay. Pangkay-kay mo. Pangkay-kay. Kiniro. Malinis ilatan mo tayo. Talim. Kasi ang murabanan imay si Ray. Kanalaga dyan ang diri. Ikaw ay nalinis kang balo. Pero si nilinis at tulaba mo arap. Ang oras ko ito. Dira ito. Hmm? Oh, nalagran labat. Oh. Tawayan nyo. Tawayan nyo. Parang ka. Na video. Tawag mo, kapaalak ka mo ta. Korban niya mo. Naranig unig ka na. At iturak niya. Kulun. Kasi ka, ipagkid Amerika ni May kabulan gisag, mo gisag. may presidente Amerika. Hmm. Joe Biden. Ay, mga ka ni Joe. Hmm. Hmm. Dekado mo to. Kalamansi. Okay. Ngapoy lang si to ah. Ano sila ito. Kalamansi. Hmm. Purong kalamansi. Ano. Panalo daw. Sabi ni Kadyo. Hmm. Kain. Oh. Nabisigan. Oh, sumama Jo. What? Oh. Puwet. Like duck Trohan. Like duck meat. Hmm. Okay, thank you. Go get me some glass. Meron din tayong adobo. Manipis na nga tayong bubong mo. Diyan. Oh, manipis lang yung bubong. Nandyan si Kuya John naglilinis sa taas. Kain na. Tumatruhan. Tabi tayo. Dito. Dito, dito. Ah. Juicy.
Saan yung puso? Oh. Wanna eat the heart? Heart, come on. They say if you eat the heart of the animal you kill, you will have their strength and courage. But this is a duck. It will be like sitting duck. Oh, may dugo-dugo pa yun, oh. Here, eat some duck. Na. One. I will shove it in your ass. Gago! Oh! Inumin. Ito, Kainin mo na. Tastes like chicken. Better than chicken. Ang mga veins pa. Oh. Ay. Ito luto ni mami. Adobo. Hindi lang gamit ng adobo. Yung pork naman yan. Ganyan talaga, pang i-overcook. Pero pag Lambot eh. Kala ko lulutuin ng 4 hours. 2.5 lang pala. Yung mga bawang oh, dito. Pero pag ako lang ang kakain, ilalagay ko dito sa loob. Puro sili. Muha. Kain pa. Ilan na tapos mo sa module? Tatapos ko na yung aralin ng panipunan. Ang susunod math. Tapos, wala na. Very good. Sila yun din, tapos nalalagad. Isang gabi lang. Wings, crispy. dali lang sa kanila yun. Wow. Tulog na si Bebe. Ang daan niya. Tulog? Ano eh?
Mm. Mm. Mabuto pala itong pakwa. Ay, pakwa. Masarap dyan yung legs tapos yung breast. Mabuto. Nagbang ka na kanina? Mm. Wala nang laman yung breast mo? Doray TV mo. Naman, Doray TV mo. dural. TV ya. Doray. Adral. Lalang ko'y pisa to tapan na gamit ni. Ito mo sa pisa ko ya. Kaisip. Bisa. Ano sinangaramay ang dayo sa ko unta to. Ano yung TV natin? Doon sa kabila. Kabila. Ang. Siguro mga pisa to. Oo. Wala. Kaya mag-ayos mo siya. Tira? Hindi. Part-time din nila basurero din yung bote bakal. Crap. Haha. The head. Quack, quack, quack. Eat the head. No. Try and eat the head. I will let you use the laptop for 1 month. Come on. Kaya may baga TV mo to. Load load. I promise. Wanna eat me? Kabalanda to may TV. Ha? Hindi? Hindi sila mitiraray mga parang sinaaramay. Disposable irata na TV. Ah, Disposable. Basta nga pura tornilyo to. Magano na daral. Ikaw din ang ate tan. Aliwan sata may TV mo. tuwan. Aliwan sata may TV mo. Kaya nasaya na si kayo. Hala. Magtataba sila. Si, Bawal na ba ta? Nga po sakit daw na mo, adran. doon yung maestro to. Dito dyan uraray mga mas matibay ni Aramay Kumaraya, may pandayusok ito. Mapisan. Suran, tapos ka na? Hindi pa, malaki na. Unting kanin. Adobo sa kalamansi. The head. Wak, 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 wak. Brains. Nagawa ko sa kaya, bang tumabay-bay. Doon siya, ano yung matibay. Tawag ko ay sa playa, sa may ito na ito. Di kayo. Ang bayo. Maraya ako. Oh. Ang grabe. Ang balayo-balayo pa. Ano? Hindi ko naalis. Sakit. Buto. Bye.
Alright. Sa susunod ulit na video. Kita tayo ulit. Salamat, Ulsikon Amin.